Ganito pala guys, nakausap ko yung security dito sa bahay. It's closed daw. So, hindi pa raw nila alam kung kailan ang open dito. O kailan papasokin ang mga tao kung sino ang mag-tutor dito. So, anong nangyari sa labas na lang tayo. Pero nakuha na natin ang view, pero sa loob napakaganda. It's amazing. Amazing. Beautiful place really. Kasi holy place nga ito. Kaya sabi ng security, di pa daw nila alam kung kailan ang opening. So, hanggang